Good day sa inyong lahat. Matagal-tagal din yung huli naming camping adventure. Kaya ngayong araw ay napakisip-isip namin na mag-camping at magbawas ng stress. Kaya ngayon ay babiyahe kami papuntang Kindao Campsite sa Maliko, Pangasinan. Umalis kami sa Mandaluyong Greenfield District ng 10 a.m. no umaga, pero bago kami dumiretso sa camping site, ay naghanap muna kami na mabibilan ng tube ice para ilagay sa mga frozen meat na dala namin at pagkatapos nun ay nagpagas kami sa Petron Mindanao Avenue. Bago kami umalis ay nasa 2 bars pa ang laman ng aming gasolita. Pina-full tank namin yung nasakyan dahil 228 kilometers din ang biyahe namin papunta sa camping site. Bale, pinagas ko nga pala sa aming sasakyan ay XCS 95 octane. Inabot kami na 1,400 para sa first full tank namin. Pagkatapos noon ay bumiyahe na kami at ang entry point namin ay sa Smart Connect and Lex at dire-diretso na yun hanggang sa Esitex at sa T-Plex. Pagdating sa T-Plex ay nag-exit naman kami sa Carmen Villasis. Bali ang total toll namin ay 512 para sa NLEX to Esitex at 164 naman para sa T-Plex. Pagka-exit namin ng expressway ay binaybay naman namin ang kahabaan ng Pangasinan-Nueva Vizcaya Road. Na kung saan ay talagang susubukin ang lakas ng makina ng iyong sasakyan sapagkat ang kalsada dito ay matarik, marami liko-liko at hindi lang basta liko dahil ang iba dito ay sobrang sharp. Kaya advice ko sa mga babiyahe dito ay siguraduhin na sa kondisyon ng inyong sasakyan dahil once na umahon na kayo sa mga bulubunduhin ay wala na kayo makikitang repair shop dahil kahauti pa lamang ang residente sa lugar. Siguraduhin din na merong sapat na tulog para hindi anturin at mahilo sa paliko-likong kalsada. At syempre, huwag kalimutang magdasal bago bumiyahe. Habang binabaybay namin ang mataas na bundok, ay masisilayan naman ang nakakabighaning ganda ng paligid, overlooking na view na kung saan ay makikita ang nagtataas ang bundok, sobrang lawak na patagan. Sa haba ng biyahe namin pataas, ay naharating natin kami sa Maliko. At dahil malayo pa ang aming pinanggalingan, kami ay kumain muna sa Cup of Stories na malapit lamang sa Kindao Farmville. Sobrang ganda ng view dito at malamig ang hangin. Perfect dito kumain habang nakatanaw sa magandang landscape ng Pangasinan. Para sa amin, sakto lang ang presyo at sarap na makapagkain dito. Pero plus points talaga dito ang view habang kumakain. After namin kumain ay nilibot namin ang lugar. Maganda talaga ang huha nilang spot dahil kahit saan ka magpunta ay Instagrammable ang bawat sulok. After namin maglibot-libot at mag-relax-relax sa Cup of Stories, ay napagpasyahan namin na pumunta na sa Kindao Farmville and Campsite. Sa entrance ng campsite ay masusubuhan ang preno ng iyong sasakyan dahil sa tarik ng kalsada at mapato, pero wala namang problema pababa. Sa pataas lang medyo magkakaroon ng hirap dahil papato ang daan at mataas. Posible na dumulas ang gulong habang umaakyat, pero sa case namin wala naman naging problema. Kabado 20 lang. Welcome to Kindao Campsite. Napakaganda dito guys. Napaka-relaxing ba rin stadium place. Maraming pwedeng tambayan dito. Meron din silang bonfire area tapos meron din silang car camping spot, tent camping spot at mga cabin. Bali kami nga pala ay nag-avail lang ng cabin kasi wala pa kaming mga camping equipment. Bali nagpunta lang talaga kami dito para mag-relax-relax. So ayun na nga. Ito yung cabin na in-avail namin. Malaki na yung space niya tapos dito muna namin ilagay sa loob pansamantala yung mga camping chairs tsaka yung mga ibang gamit. Bali meron na din dito nakasetup na higaan, punan at kumot. Pero nadala pa din kami na extra. Tapos yung view sa labas ng cabin ay pamalupitan. O diba ang ganda? Good morning guys! So eto na yung next day namin dito sa campsite.
Bale, hindi ko na-videohan yung ginawa namin kagabi. Bale, nag-ihaw kami habang nagkuhentuhan, chill-chill lang. Then after din noon, nag-pack up na kami at patulog na. Grabe, sobrang lamig ng hangin sa gabi. Hanggang na yung umaga ay sobrang lamig, kaya nag-jacket na kami. Ayan, simpleng luto-luto na lang sa umaga pang breakfast. Tapos tamang kain lang habang nakaharap sa mga bundok. Kahit tapos na kami kumain, ay nahatulala na lang kami sa magandang tanawin kasi after neto, balik na ulit kami sa Maynila. Wala kasing ganitong tanawin sa Maynila kaya ina-enjoy at tinalasap namin na maigi. After namin sa Kindao ay umalis na kami. Hindi na ako napag-video ng pag-alis namin kasi sa pagkakamping, ang pag-pack up talaga ang pinakamahirap. Bukod sa madami kang bubuhatin ay nakakalungkot dahil aalis ka na sa napakagandang nature view. Pero kahit ganon ay nakatanim na sa aming memory ang napakagandang experience na ito. Bale, ito na nga, pababa na kami at pabalik na sa Maynila. Ito nga pala yung mga nagastos namin sa aming pagdalakwatsa na ito. Maraming salamat sa panonood at pagkita-kita ulit tayo sa next naming adventure. Bye-bye!